So ito yung Vmax na Black Edition. Ayan. Pati yung elbow niya is Black Edition din. Hanggang dito. Saan nakita? Ayan. So sound check natin yung meron munang silencer dito sa tip. And meron din siyang silencer dito sa may gitna. Then para mas maganda yung maging sound output sa inyong mga nanonood, gumamit na lang tayo ng earphone or headphone. So sound check Vmax sa GTR150. Diba di nakasusi? Idle sound. So next naman, tanggalin natin yung silencer dito sa tip. Content ko na kasi. Ano ginagawa? Nag-edit ako ng mga ano, for client. Aray, ang init. Gago! So, di ba nagpahugas ako? So ito yung silencer ng Vmax sa may tip niya. Ganitong itsura niya. Init. So sound check naman siya ng may silencer dito na iisa lang. So next naman is tanggalin na natin yung DB killer dito sa gitna. Mainit talaga, bullshit. Okay na. Kailangan ko pala ng ganyan. Alin? Yan, yung hinawakan mo. Pangit ko sa akin eh. Lamig. Ito gamitin mo na ito. Yan. Sige, content pa. So, ito yung silencer niya sa loob. Ano na, dapat pinituhan ko yun pang Robert Weaver. Sound check kaya natin ng ganito lang, no? Block sound, block. Yan o to. Kaskas, kumakaskas. Ako nang hinayang sa'yo. Teka, Okay na yan. lagyan na natin to. Dikit. Dikit eh. Dikit labi. Dikit naman ha, nang nakababa. Okay na yan.
Tingnan na lang natin. Sige nga. Iyon oh. Ito. Wag na. Kakalansing to. Tanggalin mo na lang. Here comes a new challenger. So Vmax open pipe na siya. Tingnan niyo yung loob kung gaano kalaki. Ilang ano to? Ilang millimeter yung tip? 51. Hindi yung sa tip niya. Salimutan ko na. Kasi ito 51 to eh. 52 ata dyan. Laki no? Pati yan. Sa tenga. Busit. So ayun yung sound check ng Vmax na racing pipe. So kapag bibili kayo ng muffler, doon na lang kayo sa Vmax mismo kasi may mga lumalabas din na fake na Vmax. Much better kung bibili kayo sa Taytay or dun sa Orion na branch nila. Kasi at least original naman yun. Saka may mga authorized dealer din sila. Ayan, meron pa pala sila mga authorized dealer ngayon. So, sana nabigyan ko kayo ng maayos na sound check ng Vmax dito sa Honda Supra GTR para din magkaroon kayo ng idea kung gusto niyo bumili ng muffler na Vmax. So, yun lang. Hanggang dito na lang. Kita kayo sa next vlog. Ride safe, ride smart, J-Red out. Peace. Shoutout sa mga to. Ranking boy.